Okay, good morning po mga kasambahay. Dahil nga napakarami pa rin po mga kababaihan ng takot na mag-undergo ng isang eksaminasyon kung saan pwede pong maiwasan ang pagkakaroon ng sari-saring mga sakit sa ating matres, ay minarapat po nating bisitahin ang clinic ni Dr. Stephanie Supan, ang ating OB gynecologist dito po sa St. Luke's, dito po sa Quezon City, para maipakita po sa inyo kung gaano kabilis at gaano kadali ang aktual na proseso, step-by-step procedure po na isinasagawa sa diagnostic test na Pap Smear. So kung ready na po kayo mga kasambahay, ready na rin ako. Puntahan na natin si Dr. Steph. Okay mga kasambahay, nandito na po tayo sa loob mismo ng opisina ni Dr. Steph para nga ipaalam sa atin kung ano nga bang ibig sabihin ng Pap Smear. Doc, good morning! Good morning! Ayan. At ayan po, Doctor, umpisa na natin kaagad. Ano ba ang Pap Smear? Okay, ang Pap Smear is isang diagnostic procedure to detect cervical cancer. So, isa siyang screening test. Dahil nga isa siyang screening test, dapat ginagawa siya taon-taon kahit walang nararamdaman ng isang babae. No? So, mula sa panahon na sexually active na ang isang babae, pwede na siyang magsimulang mag-Pap Smear. No? Sa ibang bansa, 18 years old pataas, no? Pwede nang mag-Pap Smear. Kahit mga single na babae, actually pwedeng mag-Pap Smear, no? Kasi meron namang tinatawag na virginal na speculum, no? So iba-iba 'yan. I-explain ko din mamaya kung ano yung mga kagamitan, no, para sa pag-Pap Smear. Okay, at mga kasambahay, as we mentioned kanina, iisa-isahin ni Doktora yung proseso nga na kailangang i-undergo ng isang babaeng magpapa-Pap Smear. At meron po siya dito mga gamit sa ating harapan. Pwede i-explain sa amin. Okay, so unang-una, maraming babae na natatakot sa Pap Smear, no? Dahil ang fear nila, masakit siya. Pero yung Pap Smear, actually, napakasimple lang niya. Ang kailangan lang, silipin, no, yung puwerta ng isang babae para makita yung cervico. Ang cervico, yun yung opening papunta sa loob ng matres. Okay. Pag nasilip na siya, magsaswab lang, tapos yun na, tapos na siya. Ganun kadali. Ganun lang siya kadali, okay? Ngayon, may mga instrumentong ginagamit para masilip nga ang cervix. Ngayon, ito yung key para hindi siya maging masakit. Dapat alam mo yung history ng babae, kung married siya o single siya, kung nagkaanak na siya, kung nakailang normal delivery na siya, or kung cesarean sections ba lahat ng kanyang panganganak. Dahil base dito, kung ano ang instrument na gagamitin mo. Okay? So, ito po, ang tinatawag na speculum. Iba-iba ang size niya mula dun sa pinakamaliit hanggang pinakamalaki. Okay? Dalawang klase siya, yung disposable, pwede din yung nasa sterilize. Okay? So, doctor preference na kung ano ang gusto nilang gamitin, kung disposable o hindi. Ngayon, yung size ang importante para talaga hindi siya masakit. Kasi, merong tinatawag na virginal speculum. Kung makikita nyo ito, halos kasing laki lang siya nung maliit na daliri, no? So, ito ang usual na ginagamit para sa mga wala pang anak, no? Or wala pang contact. Ngayon, para naman dun sa mga nanganak na ng ilang beses, hindi mo pwedeng gamitin yung sobrang liit din kasi wala kang makikita. Okay? So, kailangan yung medyo bigger. Pero marami pa yung size and shapes in between. Oo. So, importante nga yung history. Depende ba rin yan, Doctor, sa pagpili mo ng size, yung age nung mag-undergo na? Yes, no? Kasi syempre, pag mas younger ang babae, mas firm ang muscles. So, mas maliit ang kailangan mong instrument. At alamin na rin natin mga kasambahay, yung mga bagay, is there anything that a person should do before mag-undergo sila ng procedure? Pap Smear, okay. Meron ba sila kailangan iwasan o hindi dapat gawin? Oo, actually, ngayon, anytime pwede nang gawin ang Pap Smear. Dati kasi, bawal ang Pap Smear sa mga may menstruation or may period kasi na-obscure ng blood yung findings. Pero ngayon kasi, meron ng isang method para examinin yung mga findings ng mga may menstruation. Kaya nang tanggalin yung blood. No? Yun yung tinatawag na liquid prep. No, pero hindi lahat ng doctors, no, or laboratories are equipped with that. Okay, and lastly, ano naman po ang kailangan or pwedeng ma-expect nung nag-undergo ng Pap Smear after
naman. Oo, wala. After the procedure, wala talaga. Oo, kasi minsan pwedeng magkaroon ng konting spotting. Kasi pag nakita na yung cervico, ito yung mga ginagamit naman, ano? Pwedeng gumamit ng cotton swab para siyang malaking cotton buds. Okay? Pwedeng gumamit ng air spatula para naman itong yung drumstick, no? Pero malambot lang ito. Okay? Tapos sinaswab lang. Tapos ito yung sinasabi ko para sa mga may menstruation. Ito yung tinatawag na liquid prep, no? Or cyto brush. Oo, parang malambot lang to, as in sobrang lambot lang siya. Pero ito kasi, hindi siya sa slide nilalagay. Pagka na-brush na siya dun sa cervix, nilalagay siya sa liquid preparation. So, itong fluid na to, nahihiwala yung blood doon sa mismong cervical cells. So, ito yung pwedeng gamitin. Tapos, pag natapos, depende, no? Minsan, pag may infection ang isang babae, very sensitive ang cervix, konting magasgas mo lang, nagbo-bleeding. But that happens very rarely, no? Pero, wala siyang dapat maramdaman na anything unusual after a pap smear. Okay. At gano'n ba ka-importante ang pagpapa-pap smear ng isang babae? Oo, very important siya dahil nga cervical cancer screening siya. Ang cervical cancer kasi ang number 1 reproductive cancer, no, in Asia. Kasi sa Amerika mas frequent ang ovarian, endometrial, pero sa Asia it's cervical, no? So dapat nagpapa-screen talaga ang mga babae taon-taon. Okay. Kasi pagka maagang na-catch ang cervical cancer, halimbawa precancerous pa lang or early stages, mas may potential siya for treatment. Okay. Pwede ba rin ma-detect ng pap smear, doctor, yung iba naman mga classic diseases na pwedeng mangyari sa matres ng isang babae? Yes. So, aside from detecting cervical cancer, it can also detect mga vaginal infections, no? Yung mga vaginitis, vaginosis, candidiasis, nadedetect din yan. Pati UTI din? UTI, hindi. Kasi separate ang opening, no, na daanan ng urine, no? Urinalysis naman yon. Okay. And lastly, mga kasambahay, kasi isa rin sa kinakatakot nila yung tagal ng process. Mabilis lang ba yung process? Yes, very fast. Kasi nga, ipoposition ka lang na nakahiga, tapos sisilipin nga yung iyong cervix. Pag nakita na iyong cervix, which usually takes mga 3 to 5 seconds, tapos isa-swab na siya, which will take another 1 to 2 seconds. So, less than a minute. Nakalabas ka na? Yes! Ayan, mga kasambahay, less than a minute. Yes. Ayan, so ang advice niyo po sa ating mga kababayan na hanggang ngayon ay takot na takot pa rin magpa-pap smear. Huwag kayong matakot magpa-pap smear, no? It's a very simple procedure na napaka-importante po ng impormasyon na maibibigay sa atin. Alright, thank you so much. Maraming salamat sa pagtanggap mo sa amin at sa pagpapaliwanag ng mga bagay-bagay patungkol po sa pap smear. Thank you! Okay, ayan mga kasambahay, natutunan na po natin ang proseso na kailangan isagawa sa isang babaeng gusto magpa-pap smear. Para lalo natin maintindihan, ay ipapakita sa atin ito first step, ang proseso na yan sa 20 pasyente na nanggaling naman sa clinic. Okay, so pag nagpa-pap smear, ang pasyente kailangan nakahiga, nakataas ang kanyang legs, parang nanganganak. Tapos, ang procedure naman, ang gagawin naman namin ngayon, syempre naka-gloves, kailangan din ng speculum. Speculum, ito yung kailangan para masilip namin yung cervix. Nilalagyan din siya ng lubricant para madulas, or pwedeng water lang. Okay. Pagkasilip, kukuha na ng swab, no, gamit ang air spatula, tapos yun, ilalagay sa slide, tapos na. Okay, ayan mga kasambahay, tapos na po tayo ngayon at syempre muli natin pinapasalamatan si Dr. Steph para po sa pag-sponsor niya, pagsuporta niya sa 20 pasyente na nanggaling naman po sa clinic ko. Salamat na marami, Doc. Thank you so much.
We've learned a lot again. Okay, that's very good, no? So, ito pong mga pap smear na ginawa natin ngayon, we will be sending them to a pathologist kasi sila yung mag-i-examine nga, no? And then after that, usually ang results take about mga 3 to 7 days. Tapos papaalam natin sa ating mga naging patients today. Okay, Dr. Steph Sipan para po sa ating Dr. Dinas.